This presentation may contain disturbing, sensitive, or controversial themes, topics, language, violence, or drugs that may make some people feel uncomfortable. Viewer discretion is advised. The views and opinions expressed in this video are those of the hosts and guests. They do not necessarily reflect the policies and position of Safe Open Space, its members, and its partners. Welcome to CTC, where we care to chat about the issues and the realities that our community is facing today. My name is Cons. And I am Chris. Join us in our conversation with our guest today. Before we start, we just want to talk to our audience. We will be talking to a community member who is also a service user of Safe Open Spaces one-on-one peer support. We want to approach this with compassion and with love. This program is about healing. And in the words of Jada Pinkett Smith, if you feel that you are in any position to judge, this might not be the conversation for you. If you choose to stay, we appeal that you join us with an open mind and heart as we explore and acknowledge our different ranges of realities. Our guest today is Edward. He is a client who, in his moment of desperation, found his way to one of the members of SOS that eventually helped him assess his life and involvement in drugs. Join us in welcoming today Edward. Hello, welcome Edward. Hi, Morning. welcome. Good morning. Okay, so Edward, kamusta tayo ngayon, especially in times of pandemic, within this pandemic muna? Ngayon, ngayon. Yung community quarantine. Ngayon. Well, actually, dito sa amin, umuwi na kasi ako ng probinsya. So, wala talagang quarantine. Hindi kami ganun affected. Unlike nung nasa Manila pa. Pero, kamusta? Okay lahat. Okay, emotionally, mentally, spiritually. So, tumaba nga ako, actually. Tumaba. Ang trabaho, kamusta ang trabaho? Ang trabaho, actually, super namiss ko magtrabaho. It's been maghalos 2 taon wala akong trabaho. So, namiss ko lahat gawin, yung mga dati kong ginagawa. So far, nung bumalik ako ng trabaho, after a month, na-promote ako. So, it seems na okay lahat. Going smoothly as planned. Parang sabi ko, pagbalik ko ulit, gusto ko lahat ng pinaplano ko mga mangyayari. So far, nangyayari naman siya. Wait, hold up. Gaano katagal na-promote ka na? 1 buwan. 1 buwan! Congratulations! Thank you. Nagulat ako. Ako din, actually. That's amazing. It's gaano katagal since it's Wala akong 2 years na wala kang trabaho. Almost 2 years. So. Congrats. Mahirap yun yung 1 buwan, ha? Namiss ko nga magtrabaho. So anong gawa natin nung wala tayong trabaho ng 2 years? Marami. Basically, namatay kasi yung jowa ko. That was January of 2020. And then, nag-resign ako ng trabaho after that, February. So, first week ng February, nag-resign ako ng trabaho. After that, wala. I took time to grieve. And then, in the process of grieving, unfortunately, parang bumalik ako sa dati condition. Parang gano'n. I started to take
when I was around 14 or 15. And then, tuloy siya. Eventually, nag-stop lang ako for like 5 years. And then, all of a sudden, after nung namatay ng jowa ko, and just snap of a finger, bumalik ulit ako. So, from there, yun yung pinagkabisihan ko. Sobrang pinagkabisihan ko siya na parang, actually, araw-araw. As in, every day, parang sa araw-araw na ginawa ng Diyos, yun lang talaga, yun yung ginagawa ko every day. So, yun lang. Sakto nag-lockdown. So What? nag-start ka nung 14, then may puntong tumigil ka. Bakit ka Mm. tumigil nun? Ano kasi, I met this person, yun nga yung naman itong jowa. He asked me to stop. Siyempre, alam natin, napaka-powerful ng love. So, kahit ano kahit tibagin, kahit bisyo pa yan. So, if you love that person, if you love someone, you're really gonna take a risk. You're really gonna, compromise, ika nga. Even if it's sometimes, yun yung mga bagay na parang nakakagpasaya sa'yo, or sabihin natin, nakakatulong sa'yo. For me kasi, parang nagiging mas confident ako pag ganyan. So siya, sabi niya, if you want me, you have to stop everything. So yun nga, nag-stop ako for like 5 years, almost 6 years. Gaano pala kayo katagal nung jowa mo? Magsi 7 years. Years, ang tagal. Wow. Wala. At saka, naihinto mo talaga. Maraming, Oo, maraming hindi kinaya ng love ang pagpapahinto, di ba? Marami Oo. namang winasak na tahanan yan, di ba? I mean, what I am curious about is what was your thought process halimbawa, nung nawala na nga siya, what made you decide na bumalik? That was a long time na eh. You were sober. Anong nasa isip mo? Anong motivation mo? What made you take again? Wala, kasi ako kasing tipong tao when I'm not well, especially emotionally. What I do is I isolate myself from people. So nawawala ako. So hindi ako nagparamdam sa family ko, sa friends ko. I even deactivated my Facebook account, my social media accounts. Tapos kumuha ko ng bagong number and everything. So I tried to meet new people. Pero hindi eh, parang wala, kulang pa rin talaga. No one can fill that gap. No one can fill that hole. No one can, feel that loneliness na feel ko noong mga times na yun. So, sabi ko wala. So, one time, I met someone, actually friend ko siya, old friend ko siya. And then, we were out drinking. And then sabi niya, I have, meron akong ice, sabi niya gano'n. Sabi ko, okay. Sabi ko gano'n, total, na-miss ko rin naman, parang gano'n. Pero, going back, nung mga times na I was still using, hindi kasi ako yung tipo ng tao na I use because hinahanap ko siya. I use because wala lang, trip ko lang dati. Because I can afford it, because my friends are actually using. Parang gano'n. Parang tamang chill lang sa amin. Parang, at saka yung times na yun, kasi nag-aaral ako ng college and my course is really stressful. I was taking mass communications that time, so kailangan mataba yung utak mo talaga. You have to come up with, scripts. You have to come up with skits. You have to come up with ideas na out of the box talaga. And aminin natin, if you are under the influence of ice, ano talaga, mataba talaga yung utak. Kung marami kang naaalala, marami kang naiisip na kung ano-ano, as long as you're going to use it in a productive way, talagang laki yung tulong niya. Pero nung mga times na yon, I take several times a week. At saka mataas talaga yung dosage ko. So, pero hindi ako yung tipo ng tao na parang
hinahanap ko siya, talagang nag-crave ako or anything, wala lang, trip ko lang talagang gumamit ng mga times na yun. So, yun lang. So, ano yung several times a week? Ilan yung several in a week? Tapos, ano yung dosage? Like, isang gramo ba talaga? Or ano? Kasi yung mga friends ko, ang lalakas eh. Ang lalakas namin lahat. Marami kasi sabihin natin, 7 to 10, mga 3 times a week, 4 times a week. Tapos, when we take, parang minsan, parang, alam mo yung typical na parang inuman na setup. Parang ganon. Sige, take, kumuha ka or mag-take ka kung anong hanggang kaya mo gusto. O I mean, hanggat kaya mo. Parang Ano ganon. to? Parang community pantry pero shabu. Parang, tama Kumuha ko anong kaya. parang ganun. Kasi it's because hindi kasi naging issue sa amin financially yung ganyan. Kasi I have a lot of friends na anak ng landlord, ano nang ganito, parang hindi issue sa amin yung ganyan. And during those times, we can afford, parang ganun. So, ewan ko, naghanap lang kami talaga siguro ng problema, naghanap kami ng sakit sa ulo. We're trying to explore things, we're trying to be cool. Pero, eventually, ako naman, during those times, hindi ko napapansin that I'm starting to learn from other people. Doon ko nakita na kahit gaano karaming pera mo, pag hindi ka masaya, hindi ka talaga masaya. So, lahat ng mga naging kasama ko, I have this friend na anak ng counselor, yung isa po ng congressman. They can literally get what they want, anything that they want. Pero at the end of the day, pag lobat na, ika nga, di ba? Pag lobat na, doon mo sila makikita na ang lungkot-lungkot ng buhay nila. Kahit gaano karami yung yaya nila, may mga driver sila, kahit gaano karami mga sasakyan nila, at the end of the day, when they go home, they're alone. Wala yung parents nila, wala yung family nila, yung kasama na nila is yung alam mo, mga tauhan nila. And everyone was lonely. Ako naman, during those time, yung parents ko kasi, they were busy sa work. My father is an OFW, kapitensya sa barko, and then my mom is trying to build her career as a hospital. So, wala talagang time. And then yung age gap na yung magkakapatid, I'm the eldest. Age gap namin was 10 years at saka 12 years eh. So, wala rin ako makausap na matino. Tapos, pagdating ko sa bahay, ako lang din, yaya din yung kausap ko. So, yun yung mga panahon kating-kati ako sa gala, sa gimmick, at lahat-lahat. I met the wrong people in my life. Pero the good thing about it, hindi ako nagsisi kasi I've learned a lot from those people na nakilala ko. Kahit ano pa naging estado nila sa buhay, meron ako nakilala mga simpleng tao lang. Minsan yun pa nga yung doon ako nakakuha ng mga life-changing na stories na na-apply ko siya along the way habang tumatanda ako. Diba? Well, speaking of life-changing, Mm. doon na tayo. Speaking of life-changing, balikan natin bago ka naging ngayon na you look well, you have work, kapo-promote mo lang. Mm. Balikan natin yung part kung saan nag-change yung life from grief, from the use to now. What made you change? What made you decide to do that? Sige, balikan muna natin yung process na pa talaga, sabihin natin lulong na lulong pa. Yes. March, dahil ako yung lockdown yun eh. Lockdown talaga yun. So, ECQ ba ito? as in kaka-lockdown na talaga yun. It was March, somewhere around March or first week of April. Yun yung mga panahon, syempre, first week ng March, nag-resign na ako, wala na akong trabaho. So, tapos sinasabayan ko pa ng casino, everything.
So literally, naubos talaga ako. Lahat ng savings ko naubos. Binenta ko yung isa kong condo. Tapos, hindi ko na siya kayang, kumbaga hindi ko na kayang gustusan. So what I did is, I contacted friends. Sabi ko, oy, kukuha ko. Baka may gusto mong pasabay. Tapos, doon ko na-realize na yung aside sa nakakalibre na ako, I was earning money. And it was a lot of money. That's, ma-overwhelm ka talaga sa sobrang daming pera. Tapos, alam mo yung, pag nakikita mo yung pera nasa kamay mo, natatakot ako kasi sa nakita kong pera. So what I did, sabi ko, ano kayang gagawin ko dito since this is a dirty money. What I did is, bumili ako ng mga alcohol. Parang bumili ako ng 100 pieces na tig-iisang galon. Tapos bumili ako ng 1,000 spray, tapos diapers, everything. And then I donated every single money that I have. Kumbaga kumukuha lang ako ng sakto pangkain lang. As if kumakain naman talaga ako during those times. Sakto pangkain, and then as long as nakakagamit ako, I'm already happy. As long as nakaka-survive ako every day, I'm already happy. Kaya siguro, kung minsan tinatanong ko sa sarili ko, siguro kung initin ko lahat ng pera kung yun nakinita, sitting pretty na lang ako. Pero wala never ako nag-regret. Kasi alam mo yung feeling na one way or the other, napupunan niya yung pangungulila na nararamdaman ko ng mga times na yun. Although, yung taas ng, kumbaga yung high na yun yung naging trip ko. Unlike sa ibang tao, ang trip nila ma-hold up, ng saksak. Sa akin naman, yun yung naging trip ko. Nag-refill ako ng 1,000 maliliit na bottle ng spray ng alcohol. Mag-isa, buong gabi. Tapos papamigay ko siya. Yun yung naging trip ko, eventually. So, until umabot sa point na I've met a lot of people, mayroon akong nakilala. Mayroon akong isang abogado nakilala. 3 doktor. Mga nurse. Funny thing is, hindi akong nakausap na isang judge. So, lahat sila, every time na pag high ka, what I do is, I talk to everyone. I check in everyone. Hoy, kumusta ka dyan? Okay ka lang ba dyan? Humihinga ka pa ba dyan? Sinong kasama mo dyan? Until such time na we started to build parang relationship. Parang naging close kami lahat. Lahat kami. Lahat ng mga naging transaction ko and everything. Lahat sila kung tatanungin mo, tinatanong ko sila, bakit? Why do you use? Parang naman. It all boils down na lahat sila lonely. Sabi ko, naman pagpunto, siguro people get hooked or get addicted not on the substance, but the feeling that it gives na parang pag nakatika, you feel super. You feel like you can do everything. You feel like, some of them would say, it makes me productive. Parang, it gives me focus pag nagtatrabaho ako. Until, nakikita ko na almost everyone is already dependent. They use it as an excuse na because nakakapagtrabaho ako din pag nakakaganito ako. Pero pag lahat sila na lowbat, merong tatawag sa akin, iiyak, mag-breakdown, tapos magkikwento, merong break ng jowa, merong nakakagulo sa pamilya. And then ako naman, kasi yun yung trip ko. Pag kwento ng kwento, nakikinig ako. Nakikinig. And then, minsan hindi ko napapansin, parang sa isang tawagan, 4 na oras, ng kwentuhan, paulit-ulit lang siya. Paulit-ulit lang. Until sinabi ko na sa kanila na I can only limit everyone 1 order per week. So far, sumunod naman lahat. Lahat ng choice kasi hindi naman sila kukuha sa iba sa takot nila. Parang ganon. So, siguro sa 10 taong nakilala ko na naging ka-close ko talaga, meron akong 3
apat sila na ngayon, tumigil na din. Yung naging life turning point ng ng buhay ko or yung chapter ng life ko ngayon para tumigil. I met someone online. At first, pwede mo pangalanan. Sige, itago mo na lang pangalang ano. Ano bang gusto mong pangalan? si Kuya na lang. Tawag dito. Umabot kasi sa point na parang may nanira sa akin. Nanira in a sense na parang ginamit yung pangalan ko to para scam and everything. Talagang parang, kumbaga parang binangga talaga. Pero petensyahan ako. So, I met this person, si Kuya, na parang nag-message sa akin, labas sabi. One day, nag-message sa akin. Sabi niya, uy, pasabay naman ako. Sabi niya, sabi ko, sino ka? Sabi ko, sa akin. Siyempre, ako, hindi ko kilala. Siyempre, alam mo naman sa larang ganito, medyo delikado. So, ano siya, tawag dito, ang nakakatuwa, kasi normally, ako yung tipo ng tao matanong sa mga ganyang bagay. Just to make sure na safe yung kausap ko. Pero siya, ewan ko kung bakit, pero naging makwento ako sa kanya. Until one day, siya yung pinakaunang taong minute ko. Minute ko talaga. I can remember it was in Makati. Tapos nagbibiroan kami. Sabi ko sa kanya, gusto ko ng palabok, isang bilaong palabok. Sabi ko gano'n. Sa paglabas ko, meron ako nakitang tao, may bitbit na literal na isang bilaong palabok. So yun, nung nasa room na kami, normally kasi yung nakikilala ko, when they use, yung tip talaga nila is, it's either sex or work. So kami, we agreed to do the other way. It turned out na instead na gawin namin yung mga pinagplanuhan namin, naging magkakwentuhan kami. So, nagkasama kami for like 48 hours. Magti-3 araw actually. And sa loob ng 3 araw yun, sa loob ng 3 araw na yun, kwento lang ng kwento. Kwento lang ng kwento kung ng mga buhay-buhay namin, ng mga experiences namin. Until such time na ako tuloy pa rin ako sa ginagawa ko. And then siya, tuloy pa rin sa pagpapasabay. And then, umabot na sa point na sobrang nasira na talaga ako. Parang hindi natin kinain talaga ng sistema. So, na-mismanage ko lahat. Yung pera, yung supplies and everything. After nun, what happened was November. First week, third week or fourth week ng November. Sa tinutuluyan kong apartment, nasunugan ako. So, before nangyari yon, nasa point na ako na parang wala na akong, no one trusted me anymore kasi nga nasira na ako sa mga tao. And then there's this one person na nirefer sa akin ni Kuya. Tapos, yung mga times na yun, nakakatawa. Kasi literal na wala talaga akong makain. Wala akong pera, wala akong ni piso. Tapos yun, wala talaga akong ni piso. So, sabi ko sa kanya, kung magpapasabay ka, pwede bang favor? Sabi ko, kunin mo lang dito. Sabi ko gano'n. Tapos sabi ko, baka meron kang extra dyan. Sabi ko, pahiram naman ako. Bibili lang ako ng food. Kasi literal na talaga akong makain. Parang sa araw na ako walang kain. Gutom na ako. Kasi wala na talaga akong pera. Eto namang taong to, nakakatawa kasi is from Quezon City, pinuntahan niya ako all the way to Taguig. At saka ito pang malala, sinuong niya ng madaling araw. Tapos may bit-bit siyang manok. Tapos, Buhay ba yung manok? hindi. Ano yun, mini-stop fried chicken yun. Kasi sabi ko, gusto ko ng mini-stop na fried chicken. Kasi na-miss ko talaga siya. Parang yung comfort food ko kasi yun.
Tapos siya, may bitbit siyang mini fried chicken, may bitbit siyang kung ano na po pagkain. At saka may bitbit pa siyang loaf bread ata. Basta parang supplies, dinala niya ako talaga ng supplies. Tapos yun, pagdating na yun, sabi ko sa kanya, hindi ka ba natakot? Pumunta ka dito, isa madaling araw. Kasi ako, yung time na yun, hindi ko na talaga inisip. Hindi ko na inisip. Sabi ko, bahala na kung disgrasya man to, basta ako gutom na ako. Parang ganun yung nasa isip ko ng time na yun. So, pumunta siya madaling araw. Hindi, magmamadaling araw yun. Tapos nalipit-pipit siyang food and everything. So yun, usap-usap kami. Halos buong isang araw siyang nag-stay doon. Doon pa siya, nalakas pa ng loob niyang matulog doon. Hindi niya man nang inisip na baka anytime pwedeng pasukin niya or what, parang gano'n. Tapos yun, kwento-kwento, um, nagpasabay siya and then dinala niya ako ng food. Pinahiram pa niya ako ng pera. Until lang hindi ko pa nababayaran kasi ayaw niya muna pabayaran. Tapos, yun, naging parang for couple of days, siya yung naging kausap ko. Until such time na nalaman ko yung balita na yung taong reason kung bakit kami dalawang nagkakilala is already bad. Kumbaga si Kuya, nawala na siya. And then, the last contact that I had with Kuya, I was in Pasay. I was staying in a hotel. And then, I was asking for help kay Kuya. Sabi ko, Kuya, tulong. Tinakbuhan ako. Tapos, mayroon akong 12 tao na kailangan kong bigyan. Sabi ko, hindi ako makakalabas ng hotel kasi wala akong pambayad. Tapos si Kuya, tawag siya agad sa akin. Sabi niya, wait, wala akong extra. I-check ko muna sa sister ko. Sabi niya gano'n. Ako, little that I know na that time, he was in the hospital. Hindi ko alam na nagkakasakit siya. Although I know that he was not well. Tapos meron siya mga maintenance meds. Pero hindi ko talaga nalaman na ano na siya, parang malala na siya. Until such time, etong si mini-stop boy, sinabihan niya ako na wala na si Kuya. Tapos sabi ko, hindi, nagbibiro ka. Imposible yon. Tapos kaya pala message ako na message kay Kuya. Kasi normally, pag nag-message ako, Kuya, parang gano'n. Natawag yon. Kasi alam niyang lobat na naman ako, magkikwento na naman ako na magkikwento. Tapos magdamag na naman siya makikinig. Walang message, walang anything. Tapos nag-message ako sa kanya. Sabi ko, sige, bigyan kita dyan, padalang kita kahit mo ng bayaran. Sabi ko, na-miss na kita. Sabi niya gano'n. Wala na akong makausap na matino. Sabi ko, lahat kinain ng sistema. Wala, niyaw, walang reply. So, doon ko napagtanto na si Kuyang mini-stop, yung sinabi niya sa akin was really true. Nawala talaga. So, friends kasi kami ni Kuya sa Facebook. Siya lang yung kauna-unang tao na inad ko sa Facebook na may ganitong, alam mo yung ganitong background. Nung sinabi yung profile niya, wala, napatigil ako. Parang sabi ko, ito nga, wala talaga siya. So, hindi ko alam yung magiging reaction ko that time na parang maiinis ako. May inis ako in a sense na bakit hindi mo sinabi sa akin na parang andiyan ka na sa ospital. Na parang may dinaramdam ka na parang you're not well. Bakit hindi mo sinabi sa akin? Kasi may mga times na ako, wala akong makausap, wala akong makulit. You were there, tapos yung kinatawagan kita, hindi ko alam na you're not feeling well na pala. Nung time na hiningan kita ng tulong, nag-offer ka pa ng tulong, tinawagan ko pa yung sister mo, nakapagpadala ka pa, little that I know na nasa hospital ka na pala. So, nagulat ako lahat. So, minsan binabalik-balikan ko yung profile niya. Kasi sabi ko sa kanya, once, sabi ko, ayoko maging ganito forever. Sabi ko, if I would just be given a chance na itigil ko talaga. Pero nung time kasi na yun, wala. I was alone. Wala akong trabaho. I needed to survive.
I was hooked. I thought I was hooked, pero hindi naman pala. I was just lonely. Um, Wala. Parang sabi ko sa kanya, if I would just be given a chance to go back, parang gusto ko nang umuwi sa amin, pero what if pag umuwi ako and they found out na ganito ulit ako, nag-iisip ko ng family ko, ng kapatid ko, kasi sobrang pusa ko yung mga kapatid ko. Ewan ko, bahala na. Sabi ko, pikit mata na lang, if ever one day na mapahamak, mag-disgrasya, bahala na. Sabi ko, siguro, for me, one way or the other, hindi ako naging masamang tao in a sense, though illegal siya. Kasi I was also trying to help people kung anong may tutulong ko. I was actually trying to stop everyone from using. Thinking na dapat i-encourage ko pa everyone. It's business, it's money. Kasi I don't want them na humantong sa posisyon kung saan ako yung mga panahon yon, parang hopeless. Kasi I know if umabot sila sa ganung posisyon, hindi nila kakayanan. Kasi ako I think and I feel na kaya ko siya. Kaya ko siya i-handle. Kaya ko siya i-survive. Pero sila, nakikita ko sa kanila parang, okay, you are successful sa work mo, sa life mo, pero at the end of the day, you are that one weak person na hindi kaya i-handle yung too much na emotionally draining na mga nangyayari sa buhay. So sabi ko nga kay kuya, sabi ko, feeling ko hindi din naman ako naging masamang tao. So yun, tuwing naaalala ko yun, naalala ko yung palabok. Kasi inubos ko talaga isang bilang palabok, hindi niya ako tinulungan. Kasi dinala niya akong ubusin yun. So, napapangiti ako minsan, sabi ko nga, kuya, kung nasaan ka man, I hope you're happy. Nakikita ako kasi he said one time na he mentioned about he's trying to help people na nagkaganito. Pero hindi ko kasi siya pinagtuunan ng pansin ng mga times na yun. Hindi ko rin napansin na he was trying to help me. In a sense na gusto ko or kailangan kitang tulungan. Yung nakikita ko sa mga times na yun, kaibigan. He was there, he's a friend. Wala, ano ako magkwento. Ako naman, ewan ko kung bakit ako napapakwento kasi hindi talaga ako masyado makwento na rin sa mga ganyan bagay. So, yun nga, si Kuyang Mini-Stop, nung dinalahan niya ako, there was this one time, after a few days, nasunugan ako. Yung titirahan kong bahay, natupok lahat. As in, literal lahat. Damit, gamit, even some of the ice na tira sa akin. It was like worth 200,000. Natupok lahat. Lumabas ako sa kalsada. Wala akong dala-dala sa backpack kong, except sa backpack kong parang 3 pirasong damit. Wala akong tsinelas. Wala lang akong kapera-pera. Sumakay ako ng taxi. Sabi ko, kuya, dalhin mo ako sa Pasig. Pumunta ako ng Pasig. Tapos sabi ko, bumaba ako sa Murder in Rosario. Sabi ko, kuya, dito na lang ako. Kasi na-realize ko na yung perang nasa bulsa ko was just roughly around 180 pesos. That was the last money that I had. And then, kinontak ko ulit si kuya, Mini-Stop. Sabi ko, baka may extra ka. Sabi ko, nasunugan ako. And without any second thoughts, yun nga, parang nagpadala siya, nakapag-check-in ako for like a couple of days. And then I tried to revive yung mga clients ko para makasurvive. Kasi walang-wala na talaga ako natira. Wala na akong pera, wala na akong bahay, wala pa akong damit, wala pa akong tsinelas. Yung feeling na parang pinagtripan ka talaga. Tapos, after a couple of days, bumalik ako sa Taguig. Kumuha ako ng bagong apartment near kung saan ako nasunugan.
Wala pang isang linggo, binahanan naman ako. So, yung baha, lagpas tao eh. Lagpas tao yung baha. So, lahat ng mga natitira sa akin, yung laptop ko, iilan kong damit, tinangay lahat ng baha. At yun na naman yung point na walang-wala na talaga ako. Tapos, wala na akong pabayad ng rent sa nilipatan ko. So, tinawagan ko ulit si Kuya Minister. Sabi ko, saan ka? Nagugutom ako. Sabi ko, gano'n. Parang, kumbaga, parang pikit mata ko na lang ginawa lahat ng yun. Parang hiya ko, lahat ng hiya ko. Literally, parang namalimos talaga ako. Even pagkain, parang, sabi ko, saan ka? Nagugutom ako. Wala akong matirahan. Walang-wala talaga ako ngayon. At saka, when I contacted kuyang Minister, ewan ko ba, bakit? Parang hindi yun talaga ako pinabayaan. Walang second thoughts. Tinawagan niya ako, sige, meet me dito sa QC, that was in Cubao. Siya pa nagbayad ng taxi ko papunta doon kasi wala nga talaga akong pera. And then pagdating namin doon, alam niyang paborito ko yung Jollibee. Kumain kami ng Jollibee. Tapos kaya ko ulit kayo magdamag. Nung pa-out na, kasi until 5 a.m. lang yung check-in ng hotel, yung check-in niya. And we really have to leave. Sabi niya sa akin, contact your family. So, while I was in the hotel, last 2 hours namin, I was thinking, sabi ko, maybe it's time for me to go home. So from there, pinunta ko si mommy ko, pinunta ko si tita, nagmakaawa na ako. Sabi ko, I really wanna go home, I need to go home. Pero hindi nila alam. Hindi nila alam kung anong nangyayari. So, nung tumawag sila, video call, nagulat sila, sobrang payat ko and everything. So, feeling ko, alam nila, kasi nagkahinala sila. Pero they never asked. They never brought it up. Nung nag-out na ng hospital, ng hospital, ng hotel, pumunta ako sa pinsan ko sa Antipolo. And then, naalala ko pa noon, tinanong pa ako ni Kuya Minister if may pabasaya ko. Sabi ko, meron pa naman. So yun, pumunta ako ng Antipolo and then doon ako nag-stay. Yun na yung last na yung pag-uusap ni Kuya Minister. But up until now, nag-uusap pa rin naman kami. Nagchichikahan pa rin naman kami almost every week. Siguro yun naging turning point ng buhay ko. Kasi walang-wala na talaga eh. Wala na akong makapitan. At saka, even though I tried to revive everything, the clients, I tried to win them back. I tried to revive the business. Sabihin man natin, wala. There's God's will na parang, hindi. Pinipigil niya lahat eh. Kasi, ilang beses ako muntik mapahamak sa disgrasya. Pero, yung parang tipo, kaka-read lang dito, kakabaybas dito, and I was supposed to be that person. Hindi natutuloy. So sabi ko, I weighed things, sabi ko, siguro, ang dami-dami signs ni God na pinakita, na ginawa. Ilang beses ako dapat mapahamak, pero hindi nangyayari. Maybe siguro someone is watching from above or anything. Maybe it's my partner, maybe it's kuya, sabihin natin. Kasi, for just November, parang halos 5 times, muntik akong madisgrasya. At lahat yun puro bypass. So, ewan ko, naisip ko, sabi ko, tangina, pag nahuli ako, anong gagawin ko sa loob ng alam mo yung ganun. Tapos, ibit-tipit pa ako, timbangan yan. So, syempre, automatic, ano ka na yan? Non-billable ka na yan. Wala ka na talagang kawala. So, sabi ko, putang ina, sabi ko, Lord, super thank you. Sabi ko, ganun. Parang, pinahirapan talaga ako ni Lord in a way, pero hindi niya ako pinabayaan. Kaya sabi ko, tama na. I've suffered long enough. Parang hinayaan ko na yung grief na kainin ako. Kasi before my partner died, he only asked me one thing. Sabi niya, pag namatay ako, alam kong hindi mo kakayanin. Sabi niya gano'n. Please, gawin mong lahat. Sabi niya, kahit the next day mag-jowa ka ulit.
kahit 10 pa, basta wag ka lang bumalik sa bisyo mo. So from there, isa lang yung hiningi niya sa akin, hindi ko pa natupad. At yung malala pa, parang naging dealer pa ako. So alam mo yung gano'n, parang double dead ako doon. Pero sa halos 2 taon na gano'n yung kalakaran ng buhay ko, wala, never ako napahamak. I met the right people at the wrong time. Ang dami nila, ang dami kong na-meet. Si Kuya Ministop, si attorney, yung doktor. And minsan pag ichichikahan kami, parang, "Uy, kumusta ka na dyan?" Tapos yung isa, parang sabi niya, "Gusto ko sana mag-ano, pero wag na lang." Sabi niya gano'n, kasi nakakaya naman sa'yo. Kung ikaw nga, pinayag mo, kami hindi. Parang gano'n. So, from time to time, I check on them, they check on me, and yun nga, um, ang ganda ng experience ko kasi dun ko na parang yun yung turning point sa buhay ko na sabi ko, kailangan ko nang ayusin ulit. Kailangan kong ibalik lahat ng nawala sa akin. My family, myself, may kumbaga kailangan ko ulit mag-save, ibalik yung mga perang nawala sa akin and everything. Kaya, as soon as I got the chance to go back to work, parang pinagsikapan ko talaga siya until I got promoted in a short span of time. So wala, yun lang. Parang so far, kung tatanungin ako ngayon kung okay lang ako, I'm really doing well, I would say. At saka, I never leave Twitter because doon ako nag-umpisa. And I'm sure meron ako makikilalang tao na hopefully sana matulungan ko rin. Parang gano'n. Yun kasi yung naging goal ko ngayon. Parang if ever I got to meet someone, gusto ko siyang tulungan. So yun yung ginagawa ko ngayon. Actually, I have this one person na pinakilala sa akin ng friend ko. And ang ginagawa namin, tatawag yon sa Globat na tsaka magkukwento. So kung anong ginawa sa akin ni Kuya, yun yung ginagawa ko sa kanya ngayon actually. So yun lang naman. Dami ko kwento, no? Well, thank you sa pag-share ng kwento mo. No? It proves a lot of things. Na, you know, whoever comes are truly the right people. And when it happens, it's the right time. And, you know, it's amazing na kung gaano nagkakadugtong-dugtong yung mga taong nakilala mo that led you to who you are now, where you are now. And sa mga kuya, sa mga kuya na gumabay sa'yo, nasaan man siya, nasaan man sila. Nandito yung isa. Nandito ba yung isa? Bakit ko umiiyak? Hindi ko na kaya. Ako si Kuya Ministop. So merong tayong revelation. So ikaw si Kuya Ministop pala, Cons, no? So I would assume na the other Kuya was another member na namatay natin. Yeah, it was starting to be a very familiar story. Yung mga taong puro kwento. Puro kwento, but they were actually helping you. Yeah, that sounds like a member of SOS. I mean, you know, ganun naman ang mantra namin. We just continue the conversation and we hope that eventually matulungan namin yung tao. It's amazing that you're not kaiba sa mga kasamang natutulungan ng SOS. Hindi ka dumaan sa training namin. You just nakausap lang by chance yung mga tao. You just met the right people. And ang
Well, meron ako sigurong curiosity right now, no? Kasi, and I'm sorry kung baka, trigger warning, baka madala kita sa isang place na baka traumatizing at malungkot. But, it seemed that nung bumalik ka ng paggamit mo ay Uh, dahil sa grief. But when Kuya left us, bakit hindi ka bumalik? Bakit hindi ka lumala? actually, same question din. Same question yung tinanong ko sarili ko. Sabi ko, it was, and then I realized, sabi ko, it was grief that brought me here, and it's gonna be grief that will, kukuha sa akin dito. So, instead of grieving, again, wrong grieving kung tawagin ko. Sabi ko, ayokong masayang yung time, yung effort, yung chance na binigay sa akin ni Kuya. For everything. Kaya ayoko lang masayang kasi sobrang dami niyang nagawa for me, natulong for me, not just, financially, not just for my safety, emotionally, mentally, spiritually, nang hindi niya siguro na-realize. Pero I was learning a lot of things from him. And that's enough. That's enough reason for me to, huwag sayangin. Huwag sayangin lahat. Kasi I already asked God for a sign. Sabi ko, Lord, I need a sign. I want you, I need you to hatakin mo ko dito. And then, those prayers, those answers were actually, binigay sa akin in a form of tao. Parang ganon. So, God gave me the answer. God gave me that. Granted my wish na kunin ako dito. So, when he sent Kuya, siguro, pagkawala ni Kuya is one way or the other to test me, kumbaga, kung how will I be able to handle grief again. Parang ganon. So, for me, parang feeling ko, pinasa ko naman yung test ni God. So, instead na, na parang mag-give in ulit, I did not. Kasi, the first grief na nangyari sa akin, it didn't break me. It actually made me stronger in a way. And then, here comes another grief. Alam mo, wala akong masabi. Kundi, I don't know, parang sobrang thankful pa rin ako up until now. Kasi hindi ko lubos maisip. Tuwing babalikan ko yung mga panahon yun, parang, paano ko nagawa yun? Paano ko nalagpasan yun? Paano ako naging safe? Kasi I was very reckless. Kahit tanongin mo si Kuya Minister kung gaano ako ka-reckless na tao, wala akong pakialam kung anong mangyari for me. Tawagin mo na yung pangalan kong Cons. Hi, Cons. So yun, I don't care kung anong mangyari sa akin. I was just protecting people around me. So yun yung naging priority ko eh. So, I don't know. Yun. It was, yun yung masabi ko, it was grief that brought me in that situation, and it was also yung umalis sa akin doon. So, sorry, go. Yeah, go. Sorry. Well, ako nakakatuwa at nakaka-inspire na nagsimula lang to sa kwentuhan. Sa mahabang kwentuhan, and you're continuing kung ano man yung naibigay sa'yo na chance para magbago, para makaalis sa situation mo dati. What would be your message para sa mga taong they would seem wala silang? They see that their situation ay wala silang chance. Well, actually, hindi sa walang chance. They should remember hindi sila nag-iisa. Kasi in order for them to be able na makaalis sa sitwasyong ganyan,
they have to accept the fact na hindi nila kayang mag-isa. Hindi nila kayang i-deal lahat-lahat ng mag-isa. Kasi ako, wala akong choice. It came to a point na kailangan kong humingi ng tulong. It came to a point na parang kung iisipin mo para akong nangilimos, even just for the food, just for me to be able to makakain lang sa ganung araw kasi hindi ko na talaga kaya. Parang, alam mo yung ganon, para ma-survive mo yan lahat, the first thing that you need to do is acknowledge the fact na hindi mo kaya mag-isa. So, the more na pinipilit mong sasabihin mo sa sarili mo na kaya ko, I can do this, kaya kong ganito, ganyan. Wala, masisira ka lang lalo kasi mag-give in ka lang sa habit na ganyan. So, try to seek help. Help from people, your friends. Kasi yun yung pinagsisihan ko eh. Lumayo ako, I isolated myself because I thought kaya ko and I don't want to give burden to my friends. I don't want to spread negativity kasi I was on leave. But then I realized, sabi ko, it's unfair. It's unfair for my friends. It's unfair for me. Kasi hindi mo alam na sa'yo, you were just sharing. But for me, every time yung tao mag-share sa akin or they ask out, it's therapeutic for me. Kasi mental health ko, I'm not really good because I was diagnosed with bipolar disorder. So it was been very therapeutic for me. And at the same time, I was able to learn from the experience of other people. Sabi ko, if ever na ganito yung mangyari sa akin, ganito ko i-handle yung situation. And every time that I feel down, I tell myself, sabi ko, si ganito nga, kung nakaya niya, bakit ako hindi? So, I also need to be strong kasi I know for sure nakakayanin ko rin. So yun, just my message to everyone, acknowledge your weakness. Acknowledge the fact na hindi mo kaya mag-isa. Because, there's someone, God will send someone na hindi natin alam in the right time, sometimes in the wrong place. So, pag feeling mo gano'n na yun na yung time na yun, grab it. I mean, buksan mo yung isip mo, yung puso mo. If there's one person na gustong tulungan ka, wag mong, pag may taong gustong tulungan ka, give them the chance na tulungan ka. Hindi yung i-shut mo agad yung door mo. Kasi hindi mo alam, baka yan na yung pinalala sa'yo ng Diyos na para, kung ano mang hinihiling mo sa Kanya, is mabigay niya. Parang gano'n. Hindi ako umiiyak. I'm sorry yung co-host ko umiiyak na. Well, how are you, Cons? Seeing na si Edward pala yung kliyente mo pala si Edward. At ikaw pala yung nakatuloy sa kanya. Alam mo, pinantuhan pa niya ako ng favorite na artist niya, Magdamag. Oo, nagkwentuhan tayo noon. Natutuwa ako tuwing, alam mo, naiiyak na lang ako sa tuwa na makita ko siyang ganyan na siya ngayon. Kasi iniisip ko, paano ko siya matutulungan kung nasa kulungan siya, kung lifetime imprisonment siya. Tapos di ko man lang inisip yung sarili ko, na pwede pala akong ma-raid doon. Tapos magkasama na pala kami sa kulungan. Yung, during those time lang din kasi, bored lang ako. And then, bored lang talaga ako. Gusto ko lang din ng mga kausap. Unknowingly na siya pala yun. Kakausap ko. At ito pa, itong si Kuya, yung kuya niya, kasi nakilala ko rin yung kuya niya. Yung last message ng kuya niya is, on my birthday,
And yung last message niya is all about him. Kaya na-amaze na lang ako kung paano nagtatahi yung mga kwento namin. Paano connect-connect? Ano nagko-connect-connect? Mm. Well, speaking of, pagko-connect-connect, what would you say to anyone na nilalapitan ng someone na humingi, na for asking for help? What would you say to someone na may hesitation na tumulong? Ako ba? Oo, ikaw na ngayon. Ako na lang ang host. Umiiyak ka na. Akala ko kwento to ni Edward. Kwento pala namin to. Well, ang kwento ni Edward, kwento mo. Kwento na rin siguro nating lahat. Ay magiging kwento rin ng ating mga tagapanood. Yung hello, 'di ba meron sa elementary yung mga paribon, most helpful, mga ako kasi parang kung may kakayanan kang tumulong ka. No? In any ways, tumulong ka. Kung wala, alam nyo ba, kahit pagdasal man lang, tulong na rin yan. So, ayun. Kasi di ba, yun nga sa libro ni Randy Riba, yung Patron Saint of Nothing. Kung tumulong lang sana yung bawat isa, then mas maayos lang sana lahat. Ngayon, ang problema kasi is hindi tumutulong eh. Yun yung problem eh. And hindi ko kalain na sa pagbigay ko lang ng isang mini stop chicken, mag-iiba yung buhay. Diba? And well, pagkain talaga no? Parang doon talaga tayo naka-anchor. Isa sa mga pinaka-basic na need natin, pagkain. Tapos, kasi nga, di ba, kwento ko kay Edward yung favorite artist ko. Sila na Del Rey yun. May isang part doon na nasabi siya ng, I believe in the kindness of strangers. So, kahit hindi ko kilala si Edward noon, I just took a chance, no? Na tumulong. Kasi naniniwala akong mabait siya. The kindness of stranger, kahit stranger pa siya sa akin. Ayun. Well, ayan. Thank you. Thank you for sharing kung ano yung thoughts mo about seeing Edward's, progress. So, siguro, para ma-end natin ng maganda, Edward, how do you see your future right now? And the future of your friends na tinutulungan mo ngayon? Future ko ngayon, siguro parang 5 years from now, mabawi ko lahat. Lahat ng sabihin natin pangarap ko. Pangarap ko na kamit ko na dati. I want to get them back again. I want to fall in love again. And then, sa mga taong sinusubukan kong tulungan, ang hirap ng tulungan, pero ewan ko, nasa-challenge ako. Nasa-challenge ako in a sense na I can see myself in that same exact situation before. Kaya I tell myself, kahit minsan ang tigas na ng ulo nila, ang hirap nilang i-handle. Hindi ako sinukuha ng taong tumulong sa akin. So, I don't have any rights na sumuko ng basta-basta. Unless, ipagtulakan talaga ako ng tao na hindi kita kailangan. I don't need you in my life, or ibablock mo talaga nila ako. And whatnot. Pero as long as they reach out, kahit anong busy ko sometimes, I take time. Kasi, what if yung taong tumulong sa akin is sinukuan ako despite nakatigasan ng ulo ko dati, despite the pride that I had, the ego, paano kung sinukuan ako?
I wouldn't be here now. I wouldn't be in this situation again if kinukuhaan ako ng mga taong yun. So, I don't know. It's just give and take. In order for me to give back the blessings na natanggap ko, yung blessing in disguise yung tawagin ko. Yun, I tried to extend help not only to the people na sabihin natin lulong sa ganitong sitwasyon. I'm also trying to reach out sa family ng taong alam mo gano'n, nasa ganong sitwasyon. Kasi kahit gano'ng kakalakas na tao, kahit sabihin natin, hindi mo siya hinahanap. As long as you have a full support system, bibigay ka talaga. So that's the reason why maraming tao na marami ako nakilala na parang, sige lang, ganito lang. Ganito naman tingin nila sa akin. Ganito naman tingin sa akin ng pamilya ko, pariwala, ganito, ganyan. If you're going to listen or to read between the lines sa mga sinasabi ng taong yun, everyone is lonely. Everyone is trying to look for that someone who can understand them, who will understand them, and who will never give up on them. So if their family did give up on them, maybe ikaw, if you cannot give up, if as much as possible you can't give up on them, gawin mo hanggang kaya mo. Not until the time na sila mismo yung pagkabuyan kanila, and then mahirap tulungan yung taong ayaw nilang magpatulong, di ba? So as long as you see that opportunity or you see the chance na kailangan pa nila ng tulong, gusto nilang magpatulong pero hindi nila alam kung paano humingi ng tulong, well, tumulong ka lang. Parang gano'n. So, ayun. Maraming salamat, Edward, sa pagbigay sa amin ng opportunity na i-share ang iyong kwento sa aming mga tagapanood. Salamat sa pag-continue ng conversation. At salamat na hindi mo sinayang yung opportunity na ibinigay ng maraming tao sa'yo. At continue mo pa rin na i-share sa iba. And you infectious yung sharing, no? Sharing ng... Continue the conversation. Exactly. So, maraming salamat. And siguro, I would like to extend another opportunity to you pag nagkaroon tayo ng susunod na oportunidad para mapag-aralan ng mga bagay-bagay ng mas mabuti tungkol sa drug use, because you've mentioned a lot of things na nakaka-apekto dito, pero very very informal yung pagpasok mo, pero lived experiences to eh. You're very insightful and you're very self-aware. And so that's something that hindi nagagawa ng iba. Something na sa iba wala yon. And maganda sigurong pag-usapan pa natin to sa mga susunod pang mga pagkakataon para marami pa tayong matutunan at maibahagi sa iba. Salamat sa pagpaunlad. Thank you. And thank you, Cons. Thank you, Cons. Mahinang lang umiiyak. Sino ba naman kasing di maiyak? Makita mo yung tinulungan mong... Tumaba na ako. Kamukha ko naman si Bimbi. Oo nga. Paano ba to? Tuwang-tuwa lang talaga ako. And kasi nakasama ko si Edward. Mga ilang beses ko siya nakakausap. Marami siyang kwento. And kulang lang yung isang oras siguro na kwentuhan. To know more about Edward. Marami siyang pinagdaanan, marami siyang So yun. Well, yun nga eh. Magkakaiba at marami tayong pagdadaanan, and it's really hard to just judge someone from, just a part of their drug use or for their history. Siguro, this show, and I would like to end this with that message. This show is about the stories of individuals na involved sa drugs.
Pero it does not stop there. They are more than the drug use. They are friends. They are mga anak sila, mga kaibigan, mga kapatid na maaaring meron din kayo sa inyong mga pamilya. And I appeal to you and to your families to take a second look at your family members. Check on them, help them, support them. And alisin natin yung stigma sa ating mga kapwa, sa ating pamilya, sa society natin. Dahil hindi lahat ng taong gumagamit ay masamang tao. And this community, Edward and the other person, Gary, that we interviewed for our first episode, sila yung mga taong kaiba sa nakikita natin sa media. Buhay sila. Hindi sila pumapatay. Hindi sila nagnanakaw. Wala silang inaargabyadong tao. Take a second look and I appeal to you. Stop stigma. Magandang umaga, magandang gabi, magandang araw. Maraming salamat sa inyong lahat. Pero ito ha, may last lang akong tanong kay Edward. Napansin ko kasi yung t-shirt mo, TH. Ikaw yung PH de. Ayaw nga PH na, no? Kasi nga Thailand diba, ko, te. Thailand. sa mga Sa terminolohiya ng ng Oo. komunidad na gumagamit ng droga, ang THI tamang hinala. Ay, pero, ano? So ngayon, Edward, kung dati ba tamang hinala, ano na yung TH sa'yo ngayon? Ewan ko, wait. The hope. The hope. Hope na. Gusto ko yan. Thank you, Edward. Kasi be that hope to someone. I mean, be that light in everyone's darkness. Parang ganon. Dapat ikaw yung taong pag nakikita ka ng tao, magiging hope ka sa kanila. Sa oras na pumasok ka sa buhay nila, if nawawala sila ng hope, ikaw yung magbigay ng hope. Kasi, yun nga, sabi ko, first step is acknowledge na hindi natin kaya mag-isa. Kasi ako hindi ko kaya mag-isa eh. Kahit sabihin natin, sa lahat ng pinagdaanan ko, kahit sasabihin ng tao na I'm strong, I'm successful, hindi ko pa rin siya kaya mag-isa. So, yun lang. Salamat. Babalikan ka siguro namin in 5 years time para malaman kung naabot na ba natin yung mga pangarap natin. Kasi, di ba, there's a stigma sa kanta ni yung pangarap ko hindi naabot. Tama. So, babalikan ka namin in 5 years time kung maaabot mo ba ang pangarap mo. And we hope that you do. Thank you. Thank you. Bye-bye. Good night. Good night.